Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kaparangan sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, Patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. ang pang-apat na misteryo ng hapis ay ang pagpapasan ng krus ni Jesus. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa, para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, Patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. ang panglimang misteryo ng hapis ay ang pagkapako at pagkamatay ni Jesus sa krus. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria,
napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, Patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hangulin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Aba po, Santa Mariang Hari, Ina ng awa, ikaw ang kabuhayan at katamisan. Aba, pinananaligan ka namin, ikaw nga ang tinatawagan namin, pinapanaw na taong anak ni Eva. Ikaw rin ang pinagbubuntungang hininga namin ng aming pagtangis dinis sa lupang bayang kahapis-hapis. Ay Aba, pintakasi ka namin, ilihong mo sa amin, ipakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, maawain, maalam, at matamis na Birhen. Ipanalangin mo kami, Santang Ina ng Diyos, Nang kami ay maging dapat makinabang sa mga pangako ni Jesucristong Panginoon. manalangin tayo. O Diyos, na ang bugtong na anak ay nagkatawang tao, namatay at muling nabuhay, upang tamuhin para sa amin ang gantimpalang walang hanggang kaligtasan. Ipagkaloob mo na sa pamamagitan ng pagdidili-dili namin ng mga misteryo ng kabanal-banalang rosaryo ng Birheng Maria, na mata mo ang kanilang mga ipinangangako, alang-alang din kay Kristong Panginoon namin. Amen. Sumapayapa nawa ang kaluluwa ng mga yumao sa grasya ng Panginoong Diyos. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
understanding the Rosary. The use of prayer beads in the Rosary is not specifically Christian, but we find them also in many pre-Christian and non-Christian religions. Some of them shall be mentioned without going into details. Hinduism recognizes the use of prayer beads. In the writings of the Jains, a very old ancient religion, they are listed as one of 10 objects a pious man must have. Some even believe that the Christian name Rosary could have had its origin in the religion of the Jains, from the word japa, which means a murmured prayer. But with another accent, it means rose. Also in Buddhism, the use of prayer beads is common. The rich and more affluent ones use a string of 108 beads. The poorer ones a string of 30 or 40. They are made of wood, berries, corals, or precious metals and stones. The main purpose is to count prayers or ejaculations. Islam employs strings of 99 or 100 beads. They are used for the invocation of the 99 names of Allah. Some hold the opinion that the Islamic prayer beads are direct origin of the Christian use of prayer beads. During the Crusades, the Christian soldiers came to know this practice of the Muslims and brought it to the West, where it was Christianized. Among the Christians, not only Roman Catholics make use of prayer beads, but also those of the Orthodox churches. In these churches, the prayer cord is called komvoshchenoyon. The Russian call it shokchek. They use it not for reciting Our Fathers or Hail Marys, but for the Jesus Prayer, a repetitive invocation of the name of Jesus or the other ejaculatory prayers. The Trappist monk Basil Pennington, who shared the life of the Orthodox monks on Mount Athos for a longer time, gives the following description of the prayer cord used in the Orthodox churches. It is usually made of black wool, also sometimes stands for other colors or colored beads or other added for decoration. In a properly made cord, its knot is very carefully and prayerfully made, with much symbolism going into its construction. The usual cord has 100 knots separated into sections of 25 beads, having an appendix of a woven cross. A full cord of 300 knots might be used in the cell and a smaller one of 50 in the pocket. The purpose of the prayer beads is twofold. On one hand, they serve as a means of counting the prayers, and on the other hand, they are a help in making the body part of the prayer. The regular movement of the fingers going from one bead to the other, a bodily element, combined with the recitation of always the same prayer formula, a spiritual element, involves the whole man and leads to an interior calmness and peace. The Rosary prayer is a praying with lips and hands and heart. For more understanding of the Rosary, tune in this station of the angels. More than ever, we need Catholic radio station like Manawag Dominican Radio FM. Whenever you're alone, just turn around.
comfort you with the songs of love, with words from our God. 'Cause you have a company, you have a friend in here. Manawag Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. Manawag Dominican Radio, with the songs that bring you to God. You have Manawag Dominican Radio FM. Just because you may not see anything happening right at this moment doesn't mean God is not doing a work in your life. Manawag Dominican Radio. And now back to the music. Good afternoon, everyone. Have a blessed day ahead. Here in Manawag Dominican Radio, may kasama ka. Oh, my baby, when you're older, maybe then you'll understand. You have angels to dance around your shoulders, 'cause at times in life you need a helping hand. Oh, my baby, when you pray, leave your burden by my door. You have Jesus standing at your bedside to keep you calm, keep you safe away from harm. Worry not, my daughter. Worry not, my son. Child, when life don't seem worth the living, come to Jesus and let Him hold you in His arms. Oh, my baby, when you're crying, never hide your face from me. I've conquered hell, driven out the demons. I have come with a light to set you free. Worry not, my daughter. Worry not, my son. Child, when life don't seem worth the living, come to Jesus, let Him hold you in His arms. Oh, my baby, when you're dying, believe the healing of His hand. Here in heaven we will wait for your arrival. Here in heaven you will finally understand. Here in heaven we will wait
life don't seem worth living, come to Jesus and let Him hold you in His arms. Mga kasama, mahal tayo ng Diyos. At sana po, pagkagising natin sa umaga, sabihin natin, mahal na mahal ako ng Diyos. Ngayong araw na ito, may maganda at mabuting bagay na mangyayari sa aking buhay. O sabihin natin, may maganda at mabuting plano ang Diyos sa akin sa araw na ito. Happy listening po sa Manawag Dominican Radio. God bless us all. Blessed and listen to Manawag Dominican Radio. May kasama ka. Dominican Radio, in cooperation with TheFranciscanRadio.org, brings you the Saint of the Day. This is Saint of the Day for April 28th from the Franciscans and St. Anthony Messenger Press. Today we celebrate St. Peter Chanel. Hardships, frustrations, disappointments, and martyrdom marked the final days of Peter Chanel, but he died a happy man. Serving in the foreign missions had long been a dream. Ordained in 1827, Peter was eager to leave his native France and preach the gospel in a far-off land. After joining the Marist congregation and spending several years in various leadership posts, he was assigned to serve in the islands of the South Pacific. Peter and his companion received a warm welcome when they reached the island of Futuna, but the local natives were misinformed about the nature of their mission. After it became clear that the priests were seeking converts rather than simply trying to learn the local languages and customs, the picture darkened. When the son of the king was among those who requested baptism, he ordered that the missionaries be killed. Peter was clubbed to death. Through his final hours, he maintained his serene and gentle spirit and his courage. Following Peter Chanel's death in 1841, Christianity flourished in the area. He is the first martyr of Oceania and its patron. There's more about the saints, along with inspiration and Catholic resources, at our website, franciscanradio.org. From the Franciscans and St. Anthony Messenger Press, this is Saint of the Day. Good afternoon. The rising of sun is the morning time, and the setting of sun is the evening time. When it is above your heart, it is the noon time. Have a hot and warm noon. Good afternoon, everyone.
shore.